what's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quadernos and Learnings, the name of the game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ngayon ay magbabasa ng mga saknong 749 hanggang saknong 778 na may pamagat na ang muling pagkikita ni na Don Juan at ng Ibong Adarna. Dili ang hindi nabakla ang prinsipe ng mag-isa, kaya't agad lumuhod nat sa Diyos na pakalara. O Diyos, Haring mataas, Panginoon naming lahat, sa alipin mo'y mahabag na ituro yaong landas. Yaong landas na matuwid at ligtas po sa panganib. O Ama kong iniibig, kasihan ka rin ng langit. Niyari sa kalooban muwis na sa kanyang bayan. Puso niya'y nalulumbay sa malaong pagkawalay. Nag-inot na ng paglakad, kabundukan ay tinahak. Ang bagtas ay hinanap ng makarating agad. Ngunit siya ay dinalaw ng malaking kapaguran, humanap ng masilungang ligtas sa init ng araw. Sa isang punong kahoy na malakit mayamungmong, humilig ng mahinahon hanggang magdapit hapon. Pagkat labis yaong pagal di naglaon at nahimlay, pati na ang kagutuman ay hindi na naramdaman. Nakatulog ng mahimbing pataywari ang kahambing, bakit ang simoy ng hangin sa may dusay isang aliw. Sa kanyang pagkagulaylay, ang Adarna ay dumatal, ang prinsipe ay natanawat agad nakilala naman. Pagdapo sa punong kahoy na mayagpag na ang ibon, balahibong unang suson hinunos na di nalaon, nang malabas yaong bago na makislap na karbungko, kay Don Juan ay tumungot, minulan ang awit dito. O prinsipe ng Berbanya, katoto kong sinisinta, sa tulog mo'y gumising ka't ako ay may ibabadya. Sa tinig na mataginting, si Don Juan ay nagising, tuwa, lugod at paggiliw sa Adarna nang mapansin. Pinakinggan ang pagkantang lalong kaaliwan niya. Sa sarili nasabi pang, tila ito'y langit ko na. Anong haba na ng araw ang sa ating namagitan, mulang tayo'y maghiwalay sa Berbanyang iyong bayan. Kung ako man ay umalis, di sa iyo'y hinanakit, manapangay sa pag-ibig, maligtas ka sa pasakit. Salamat at hawla lamang ang naisip nilang buksan, ang talagang pinapakay, ikaw at ako ay mapatay. Ngunit anhin pa ba natin ang nagdaay sa riwain, ang marapat ngayong gawin, ligaya mo ay hanapin. Limutin sa alaala ang giliw mong si Leonora, dito ay may lalalo pa sa karangalan at ganda. Malayo nga lamang dito ang kinalalagyan ng reyno, gayon pa man prinsipe ko pagpagurang lakbayin mo. Bayang kanyang tinitirahan sa ganda ay hahangaan, isang sadyang kaharian sa dako ng silanganan. Sila'y tatlong magkakapatid, nag-aagawan sa dikit tatlong mutya ng pag-ibig, sa mundo'y walang kaparis. Sila'y anak ni Salermo, hari ng nasabing reyno, kapwa hari't maginooy gumagalang na totoo. Sa tatlo'y iyong piliin, si Maria Blanca ang butihin, ganda nito ay tantuin, daig ang talang maningning. Dalawang kapatid niya ay si Isabel at si Juana. Una'y tala sa umaga at bituin ang pangalawa. Kaya hayo na Don Juan sa Reino de los Cristales iyong ipagkakarangal sa ama mong minamahal. Awit ng Ibong Adarna tinapos sa pagbabadyang Don Juan, wag mangamba sa hirap at mga dusa. Manalig kung walang hirap na di nagtatamong palad, pagmasdan mo't yaong ulap hinahawi ng liwanag. Sa payo nitong Adarna, ang prinsipey lumakad na, nalimutan si Leonora at puso'y na kay Maria Blanca. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa mga saknong 749 hanggang saknong 778 ay mangyaring i-comment lang ito sa ating comment section at ito ay sasagutin natin sa mga sumusunod na lecture video.